What's up? What's up? Good morning mga kablog. Ayan, punta kami ngayon ng bundok. Kami ay mag-aanay lakad. Ready si vlog. Ang aking asawa ay hindi kasama kasi buntis. Ayan. Hindi ka kasama. Ha? Hindi ka makakasama sa ating hindi siya kasama mga kablog kasi buntis siya buntis. Ayan o. Ayan, hindi siya kasama. Tara na mga kablog. Mga kablog. Aray lakad. Aray lakad. Ayan o. Madilim pa. Madilim pa. Hindi kami kita. Diba? Paras yung suot namin. Diba? Antayin natin sila. Antayin natin sila. Antayin natin yung mga naiiwan. Oh, kanina yan. May aso ka na. Abang humingi ako. Iniiwan ba naman? Yun o, parami ng parami. Malabo yung ating camera. Parami ng parami ang mga umaakyat. Dapat din ako fisko. Tanggalan kahit movie ka na. Mag-iingay na yon. Hindi katulad yan o. Tahimik lang, nasa bag. Oo. Nagtataka na ako kung saan pupunta eh. First station. Kaya banda. Marami pa na palang tao dito na. Kasi pumunta sila dito. Alas 4. Tayo gumising parang. Pagigising ng alas 4. Alas 4 rin tayo kasi gumising. Nainggit? Mainit pa. Umaga pa lang, alas 5 pa lang. Naglalakad tayo pabulit na. 50% umihingi na sa gilid. Sino? Pumunta, 50% na pumunta, umihingi sa gilid. Oo. Pumunta, ikaw nga ba naman hindi ka. Dito ata yung isang daan eh. Kumbaga, pag sa... Ay, meron pa dito. Diyan sila. Paras lang pala eh. Ayun eh. Ay, sa vlog oh. Totoy. Ay! Yeah. Kita kaya sa ano, sa... Saan sila? Yan mga kablak, nasa masukan na tayo. Nasa masukan na tayong daan.
pala. May masukal na tayong daan mga kablak. Yan. Pwede yung black light na okay? Ano? Pwede yung black na tayo. Ano oras na papunta pa na tayo? Dapat kanina pa. Kasi kawal mo. Oo, kawal mo. Hanggang dito lang tayo. Mamaya mainit na. Tuloy mo ba natin? Ikaw ay Itabi mo ako na. ano oras na kasi? Mainit na mamaya. Magiging black na tayo. Kaya mo yan po. Let's go. Anay ako mga kablak. Mababang. Nakalig pa ito. Wabang nakabantaw. Dito na kami mga kablak sa masukal na daan. Yan o. Tamis ba yun? Alin? Masukal. Masukal yun eh. Ay, so. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, Hawak kamay. only one. Dikit na. Iiwan sa paglakbay. Sa pagbaba. Sa pagbaba. Was an ordinary boy until I broke the rules my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the Oh. ground shakes. Hindi mo tayo. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Nakakasama natin. Pahinga muna. Di pwedeng walang pahinga. Siyempre. Yung pa yun. Ay pa yun. Ay, yun yung pupuntahan. Doon sa kabila. Yun yun. Kasi daan, yan yung daan natin. Layo pala no. Yun o, yung iba nandun na sa dulo. Doon kami pupunta sa kabila niyan. Ayan. Ayan mga kablak o. Doon sila. Malayo pa kami. Diretso, hindi. Ha? Diretso sila. Let's go! Tatabutin sa mo. Hinihinga nga siya eh. Hinihinga. Salamat ah. Pabalik na sila o pabalik na sila o hindi tumuloy? Pabalik na sila o hindi tumuloy? Yung iba pabalik na, kami papunta pa lang doon. Stop over. Kasi may kasalubong. DBM! DBM. DBM! Lukaw! Dapat pa nag-tip na eh. Buti na ako. Ay, yung gagawin natin. Ah, Ay, pauwi na kayo ah. Kumunin ba? Hindi.
lang ako eh. Sabi ko na, pinilas lang ako dapat. Siyempre, nagbibideo ako, di ko nakikita yung daan eh. Nasa akin pala Uy! Uy! Tingin muna sa daan, kay malalim. Tingin muna sa daan. tubig, madam, tubig. Story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where Madam, tubig ka dyan, madam. Tubig malamig. Dapat pag uminto kayo, dito kayo sa kabila, kaliwa. Bakit? Ay, dito kayo uminto sa kanan. Eh, kung nilaglag kayo, may tulak kayong dumadaan. Inawakan ko kasi. Baka dalawa kang mahulog. Ay ka! Huwag sa gilid ah. Ganun ko niyo. Mamaya, yung kasalubong, anga-anga, di na itulak kayo dyan ah. Ano? Ay, tingnan mo ay kayong gada, may butas-butas oh. Dapat kasi dinadagi muna. Ay, una o. Ayun, medyo patag na yung daan. Pero doon, paket ulit. Kabundukan ng Pangasinan. Makapit na tayo sa Mapita. Baka mas nauna na sila. Oo nga no. Oh, imik-imik din pag may time mo. One oras. Naiwan na yung dalawa oh. Layo pa nila oh. Tingin nyo, tutuloy pa yan. Nandito yung anak ko. Sandin yung mga magulang niya oh. Ang layo oh. Oh. Samantalan nyo. Oh, oh, oh. Samantalan. Hawak kamay, di kita. Dito nga yung dalawang anak niya. Layo pa oh. Ano kaya pagdating nila dito, alis naman tayo. Layo. Ikaw na. Dito na, sa wakas. Nakarating na yung kasama. Oh, hanggang ngayon oh, walang bibitaw. Masakit na.
Tugas sa bakit? Maliit. What? Ano ko 10.5? 11 na. Hindi lang naman kasi yung mga gusto. Ah, hindi siya good. Mga gas-gas eh. Dadiri sa tayong bye-bye nyo. Huwag na kayo dumiritso doon. Shout out. Mamaya na tayo maliko. Shout out, Uncle. Doon tayo sintas mo. Shout out. Nakakita pa? Layo pa. Ay, di ate. Oh, pero hapon pa. May ali na. Sa likod pala yan. Sa likod pala yan. Ganda. Yun na. Matayo dun. Tumatay pa. Tapos na eh. Huh? Nasagot dyan. Kapit na pala. Pero malayo-layo pa yan. Uy, ayos. Uy. Ah. Ano? Oh, yeah. Oh, ayun na. Ako na? Gusto saan dinaanan Hindi pa. natin. Ay, marami. Ah, basic ba? Ano siguro? Ano na din ako sa bundok? Ay, asa bundok. Kaya pa naman. Mga kablak, mamaya tira nyo. Mag-ano tayo, hepe pure. Kung May sasagot. yung mga kasama natin ay okay pa. Pag mo sumagot, goods pa. Pero pag wala na, wala. Ekis na kailangan. Ayun na, andyan na si Haring Araw. Sige mo, patadang tab, patadang. Patadang. Sige, isa lang. Na. Naginit mamaya pag uwi oh. Okay. May uli kay ma-full charge. Oh! Oh! Butas. Hindi ka. Sabi ko dapat din mo yung itak mo dito. Malapit na mga kabla. Malapit. Oh! Pangalawa. Muntik. Yan, ganon. Dito. Para mawala yung pagod. Hep hep. Hep hep. Walang sumasagot. Pagod. Tatakot ko pa ba?
Oh. Doggy, doggy. Oy, ma. Walang kagatan ha, walang kagatan. Hep, hep! Ayun. Hep, hep! Ayun. Okay pa, okay pa. Okay pa. Andun pa rin mga kauri ko eh. Hop, tayo naman ito. Nasa likod pala namin si ano. Si Kagawad. Pero di ko Hep, hep! na. Ayan na. Dito, Kuya Rex. Dapat dito sila nagpahinga kung maluwag. Alanganin sa hilo lang sila. Ano ba? Yung niya may karo mo na. Andiyan na rin sila, oh. Chong, wag kayo dyan, Chong! O mayroon sab. Dito ka! Baka butas dyan, ha? Vaccine card, vaccine card. Ah, Kuya Chong, tignan mo, ah! Ito sila. Yun, no? Okay. May dadaan po. may checkpoint sa baba. Vaccine ID daw. Buti pa sila, pabalik na. Sana, oh. Balik ka na rin. Pwede makitabi na. Sige. Sulat sa grade. Traffic pala dun sa baba eh, kaya di para umuusad dito eh. Malagan ko naman yun. Okay pa ba? Good. Nakaisab lang. Sabi mo giinom pagkakit eh. Sayang dito, di mo na video. Hindi na video. Ano? Malit kasi, natakpan. Dapat yung unang makikita. Dali, sige ako. Hep, hep! Oh, ayun, may sumasagot. Oh. Okay pa, goods pa, goods. Goods pa. May sumasagot eh. Dito, Jelo, dito. Ay, may tao pala dito. Sorry ah. Alam mo yung ano, yung hiyakot. Minsan lumalabas-labas din eh. Hiyakot. Ah. Wala talaga din dyan, bibigyan. Ay! Tayo. Tubig! Nandito na tayo sa tuktok. Tubig, madam! Ito na ba yun? Dito na daw. Ito na ba yun? Tubig, madam! Tubig! Dito na ba yan? Ito na. Ito na, nakapunta. Ito na ba yan? Ano pala yun? Ay, mama. So ayun mga kablak. Aray! Dito na pala yan yung huling tungtungan. Itim na ba to? Hindi naman itim ah. Nag-slide ako dito. Ayun o. Marami tao mga kablak. Mayroon pang paakyat.
mo dila. Nakatago. Ikaw, Enchong. Ito nga mo. Ay, kasi. Oo, dito muna. Ay ka. Baba na daw sila. Wala yan lang. Dito tayo kay puno. Delikado na yung gasto. Oh, ayun mga kablak. Dito na kami, tutuktok. Nagbiyak natin ito, vlogger na. Bakit ba? Ano, kamusta? Ate? Beses sa butas. Si Kuya nga, ay si Tito nga, nadulas din. Slide yun. Siyempre. Oh, ayan oh. Ah. Marami pa ng tao na. Dito lang ba? Pwede doon. Ituloy mo na lang. Na lang sa'yo. I'm known as spit vicious, release bombs and go tick tick. Boom, you blown me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Here we once become a deity. Lalim mo. Hindi ka makakyat. Itim na bato. Taas. Ba makyat dito. Taas. Mga taas. Lalim mo. Ang balong. Itlog oh. Itlog oh. Ayaw nila ng itlog. Logo. Logo. Ayaw nila ng itlog. Ako kakain mo na ng Huwag itlog. ganyan. Nagtitinda. Ay, nagtitinda dito. Yung pinicture niya ay. May apple. Sige lang. Te. Ah. Halina. Hi. Snack time. Snack time. Ito mo. Ang diet. Tuwing ano ba? Tuwing ano? Mahal na araw. Ito ang inaakyat. Tinatawag na ano? Gusto mo iba? Itim na bato. Next year manawag tayo. Tara. Yung isa, Saan? Manawag. isang kagabian din. Alilakad. Manawag. Manawag. Lakad lang. Yung dito. Dito ang gusto sa manawag. Anong pinupuntahan? Simbahan. Manawag. Ah, sa simbahan. Akala ko. Alilakad. Alay-lakad. Ikaw? Nakangiti ka. Tamang-sama lang. Kalabas tila siya. Oh. Yung mga sila niya eh. Iba siya pag lumalabas yung dila pataas. Di ba yung ibang aso pa sa baba? Pati ba naman pinuproblema yan? Nakalaylay na. Oh, nakalaylay yung ano. Siya hindi, sa taas eh. Yan. Oo, di ba? Oo. Iba eh. Dapat laylay eh. Oo. Sa taas eh. Hindi kasi hindi siya hinihingal. Pag hinihingalan sa baba eh. Parang nagbabaybay pa. Ayun. Ayun oh mga kablak, mayroon pang mga dumarating. Ayan. Dito na tayo ngayon sa Tuktok. Sinasabi nila ay itim na bato. Ayan oh. Ayan, may mga bago pang parating. Ayun na. Daan lang po. Kumusta ang paglalakbay? Doon ka dapat nag-video kasi madalas.
na bato na ito. Jen, abang ka, Jen! Ato na sapat. Hindi na ba ito nagkabulit? So, naayos. Diyan tayo ay. Pasisip tayo dyan. Diyan tayo silod dati. Dalanan dyan. Wala na tayong bantan dito. Tayo ko sila. Hi vlog. Oy, Sik, hi ka daw. Okay, sa vlog. Oy, hi kayo. Hey. Hey, what's up? What's up? What's up mga ka? Shout out. Shout out. Shout out kay Ventus Junior. Okay. Pwede na. Hindi ko sure. Nakarating din. Ayun, kahoy. Ay, Rasi, ano? Sasama mo na yan. Ijagay ko eh. Sila umakyat. Uwian na. Uwian na. Yan. Uwian na pala. Uwian na tayo. Uwian na. Ops, bababa na kami mga kablak. Baba na kami. Let's go. Teka, dahan-dahan na. Pababa yan. So, ayan mga kablak, baba na kami dahil mainit na. Mamaya tayo mag-video dahil may kasama tayong bata. Pupunta po tayo sa beach mamaya. Madulas eh. Kasi, pupuntang bundok. Hangin na yung ano mo, pamunas mo para wala kang ano. So ayan mga kablak. Wala pa kami sa 1/4. Ang layo oh. Ate, cancel po mo daw. Wala nga kayo nga ibigay ni Lalay eh. Mainit na. Oo. Kayo magawak niya no? Philippines. Yeah. Philippine Hindi Island. naman tayo sa Philippines. Philippine Sea. Sa boat is sa Philippines. Mainit na mga kablak. Grabe oh. Oh my God. Iitim na naman tayo ngayon. Buti nakalo. Dati nang maitim. Lalong iitim. Si The Black Cowboy. Kala kong anong ginagawa, pipicture pala. Oy! Ito na. Mababali yung puto mo doon. Ayun. Ang dollars talaga nito. Oo. Una lang. Una pa lang. Sa akin kasi ang hawak. Ay, Enzo. Ito mahawak eh. Ikaw ang hawak sa kanya. Ayan. Oo. Malayo pa ang lalakbayin. Mainit na. Tingnan ang dadaan. Wag pa sub-sub yung takbo mo ay yung lakad mo kay pababa. Yan dapat naka-ready ka rin ah. Wag sa gilid ha, wag dito lang sa banda. Yan. Kaya may mga butas-butas.
Pang ilang bundok yun? Sabi nila piko. Ito, pang 7 bundok. Sabi nila, pitong ano dahil, pang 7 bundok. Parang ganun no? Pang 7 bundok. Dito yung iba sa baba. Ang itim na bato sa Pangasinan. Init na. May tubig na dyan ay. Oh, madalas akyatin ng mga taga Pangasinan tuwing Madaling ay mahal mahal araw. na araw. Oh, madaling araw nga Hindi, ay, tubig. pumupunta. Ilagay yung sa ano, kaya yung Madaling sakit. mahal na araw lang. Oh. Ay ka wag ka tampong ka. Ay malal. Tulog. Wala kayo sa may butas. Wait lang, Chong, wait lang. Mauna ka na. Wait lang. Oh. Wala na po. Ay ka wag tatakbo pa babayan. Wala kang ka, ano dyan, ay ka. Umuna ka pa. Dito ka o dyan. Dito, kahat mo pa pa. Dito ka. Narapa? Narapa? Naman eh. Madulas. Mahirap mag ano. Kunin kaya si ano? Chloe. Hindi na kunin yun. Okay na. One hour later. Oh, diba? Tayo pa. Oh! May edit yan. Oo, diyan ka ba dudulas? Pahinga muna, pahinga. Pagkadulas na. Ikaw din? Si ay ka bro, bro. Ito nga. Ito rin. Ate din ako. Ayoko, sasakit pa ako lalo. Ate ko na. Ano ba naman? A few inches later. Ano ba yan? Mambon? Hambang? Hambang? Inggitira ka, no? Ha? Sige mo. Ay, yung mga ka-block, naging block na sila. Sila? Yeah. Paano ka na ba susuporta ka inyo hinahawakan mo lang? Hindi ka diniahin kasi. Mahirap pag walang balance. May sarili kong nilabayan support. Natulak niya ako. Picture muna sila. Oh. Pagulong na dito. Lagay mo doon sa babayan. Pabili ka na mag-maano.
Parang gulay eh. Wala na. Mga kablak. It's over. Wala na.